yun, Splinterlands, bago, done pa for maintenance yung system. So marami pa mga upgrades na ginagawa. Hintayin muna natin na tapin yung system para makita natin yung features niya. Pero nung kanina, nung binrowse ko to, okay naman siya. Yun lang. So before you invest dito sa lamang to, mas mainam na aralin nyo muna yung gameplay. Aralin nyo rin yung white paper nila. So for the gameplay, just search splinterlands.com. Okay, andyan na siya. Madidirect na dito. And then for the white paper, makikita nyo naman dito, just search the SPS that splinterlands.com. So this will be the governance token nung laro. Okay? And then meron din mga farm tokens na under na so the DEC. Sa ibang video natin yung ikakapture ko ni kaibahan niya. Pero just to have an analogy, kung naglaro na kayo ng Axie Infinity, maintindihan nyo na yung si SPS is kahawig ni AXS, si DEC is kahawig ni parang SLP. At some point, hindi naman siyempre completely para sa presyong approach because they have a completely different gameplay. Hindi ko lang muna nga i-discuss dito yung lahat ng mga gameplays about the battles, the definition of cards, and dito naman yung mga videos. So if you want to self-learn about the game, pwede to. Okay? So paano muna tayo bibili ng SPS? Okay? So si SPS is currently available na sa currently available dito sa ating so this CoinGecko, hintayin pa natin yung mga listings nila. And na-launch siya a few days ago, like less than 48 hours. Just look for the SPS. Okay. SPS, 47 na siya. Okay. Medyo gumanda ng presyuhan. It started with about 2 days, 2 days ago, nagsimula siya na. Dito, ano, yesterday yan. 7 days, 7 days. 2 days ago, 10 siya nagsimula. 9, 10. Okay, ako nakapaglagay ako dyan nung simula. So, hindi ko na sabihin kung magkano. Right? Basta, yun na yun. And nag-shoot, nag-spike yung presyo niya ng about 53.68. Okay? 53.68 na yung inabot ng price niya. One-time high. So, 11 hours ago. Of course, dahil kasi simula pa lang, it's a good time na rin na pumasok. Again, ulitulitin ko, this is not a financial tip. It's more of pakita natin yung potential ng laro. Sa laro natin tignan, not on the pera-pera side. I mean, kailangan mo siyempre ng coin to get the items and the cards and kailangan dun sa in-game quest and all. So doon tayo muna mamuuna kasi yun yung pabili natin eh. For us to start doon sa SPS, punta tayo sa Binance. So, I would expect na marami na sa inyo yung may Binance account. If wala pa, nasa crypto world kayo, I'm expecting na may Binance account. Kaya kung wala pa, maraming video sa YouTube para makita nyo paano gumawa. I can cover that sa yung mga susunod na video, pero ngayon, okay na muna siguro na ang assumption natin is meron na kayo. Pera. Meron na naman. Okay? First thing to do is maglagay tayo ng pera natin sa BNB, pero ang pinakalagi kong ginagawa kasi minsan sa P2P trading, which kung ito yung Binance ninyo, go to the wallet and search the P2P. So yun, bibili ka ng coin sa tao. Right? Pwede diretso ka na ng BNB because BNB yung gagamit natin mamaya para pag-swap. Pero ang ginagawa ko, ang binibili ko ay itong USDT. Okay? So USDT, punta ka na din sa P2P trading. Okay? Mamili tayo ng USDT. So, mamay convert natin siya sa BNB. Okay? The BNB is also, mayroon na rin siyang option dito, pero in terms of pricing, medyo magiging competitive by few, depende sa kung gano'ng karami yung ilalagay ninyo. So, punta lang tayo siguro dito sa isa. Say, mag-download lang 15,000 pesos. So, hanap tayo naman mga nagbebenta 15,000 pesos and hanap din tayo, say, yun yung baka preferred ko, kasi yung ginagamit ko. Hanap tayo, maliitan lang. Kung meron kayong mga 50K, bumili na kayo sa una kasi maganda yung rate niya.
But kung nasa budget meal, hanap kayo ng mga mature, kapat ako ng page 2. Marami nagbebenta ng USDT. And yeah, found the eastbound. Okay? Let's buy USDT. Right. So kung may USDT ka na, okay, kung may, ito, meron ka itong USDT, punta lang tayo dun sa want to pay 15,000. Okay? And then it will have 294.14. Right? Buy tayo. Boom. Hindi magiging katumbas ng USDT. Yun. Tinirek niya tayo dito. Ano personal screenshot please, and then ito, papadala tayo dito. Post ko yung video habang ano, yun, post. Padala ko na siya dito. Tapos, yung message ko sa magpapadala. Okay, Mrs. And 10,000 PhD. Yeah. Sana mabasa na yan ng ni Madam. Lang. So sending na tayo ng ano ng receipt. So first thing, sabihin lang, notify niyo lang siya. Hi. Sending 10,000 page. Yan. Ito mag-i-replay siya. So dito medyo matagal yan. Okay daw. So huwag niyo muna i-click yung transferred next. Kasi kailangan mapakita mo naman sa kanya yung resibo bago kayo proceed sa transaction. Right? And you have 15 minutes to do this and let's maka-cancel yung transaction. At pangat na marami kang cancellation tape in a day, pagkatapos ka nag-cancel, hindi ka na makakapamilya. Wala ka nila. Tain lang, 15 minutes naman yan tagal. Tagal. Pero, gagawin natin mabilis. Ayan, hintay lang tayo. Right? So send you again, send you yung full bank details. And then later, yung pinakamaganda, send you yung screenshot dito. Then yung notify ka niya. Once ma-notify ka na niya, I mean, ma-notify mo na siya, advise mo, pwede ka na mag-click na transfer next. And then just wait for Kim, si Mr. Siya, okay? Yung ano niya. I-add muna natin yung pakanyang pangalan. Kaya, ha? Hindi ko na pala siya maahin. Oh, but this was a good thing. Para may endorse natin, Sir Mr. Perry. Few minutes lang na transfer na kami ng 15,000 pesos. So, 15,000 pesos, magkano kaya nga abutin? So, ngayon, ang current rate niya is 47. So, kung nagpondo ako ng 15,000 pesos, roughly about 300 yun, points of SPS. Right? Nung nakaraan, nung nagsimula ako, umuri niya from day one, towards pagka-launch niya, na ano ba, na nakapaglagay ako ng konti lang naman. Okay? And then, get a screenshot. I will get a screenshot ng number. Okay? Send. Sundin na natin mga do's and don'ts ay mga normal na procedures sa Binance. Okay na yun. Sending screenshot. Yan. Confirm. So, transfer next ka na. So, confirm niya yan. So, na-resign na. Okay. Mababait naman ng mga tao sa Binance. At, kung pipiliin nyo lagi, syempre, may pinakamataas na trade. Mamaya papakita ko yon para kung paano pumili. Pero so far naman, malinis ang Binance. Ganda ang mga transaction dyan. But there's a disclaimer there na walang hawak sa Binance kung tayo ay na-scam. Pinakamataas na ano natin dito. Yung mababang fraud rate. Daan tayo sa Binance kasi dumiretso tayo ng P2P. Tapos may scam tayo. Meron mga ibang approach, like may middleman, dumiretso bumili ng BNB. Yeah, ano niya na. So, thanks, sir. Okay na. And then, since sa P2P siya, and kailangan natin siya dalhin sa spot wallet natin, this is the transfer to spot. Okay?
So ito yung ano ko, hindi ko papakita kasi wala namang laman to dahil lubos ito. Right? Sa B2B. Pero may transfer na dahil na USDT yung bilhin natin kanina, di ba? Kasi di pwede papakita. Kaya may mga 490 ako. Pero konti na muna kunin natin siya. So, pwede na rin transfer. Transfer. Okay? Yung P2P. Yun naman yung naging katumbas yun. So P2P to fiat spot, ilalahat ko na yun. Almost $500 sa inyo ang katumbas ng 15,000 natin din. And yun, transfer successful. So tapos ka na. So dito sa overview mo, andyan si P2P, futures margin. So ang madalas kung lagi ka lang naman nag-P2P, ito lang naman si P2P kasi fiat and spot ang lagi mong lalagay dyan. So go to your fiat spot. Nag-ipon-ipon kasi ako ng, ano, ng USDT kanina. Kaya meron akong gantong USDT, 594. Okay. So refresh ko lang. Yun. So may almost 30K ako dito na nasa loob. Actually. Okay. So ngayon sunod, itong si USDT. Ang kailangan kasi natin dito kay Splinter lang ay BNB to swap. Why? Bakit yun ang ginagawa ko? Kasi in-install ko siya sa MetaMask. So dito, meron akong sa account na to, meron akong 700 XPS. Okay? Pwede kang gumawa ng maraming wallets. Gusto kong ilagay siya sa isa kong wallet. Ayan, ito yung mga iba kong investment. So, hindi ko papakita. Ito yung isa kong investment na meron akong skill. Meron akong umus ko na rin yung skill. Ngayon, mag-add tayo ng token. Alright? And for you, first for you to do this, follow nyo yung instruction na pag-create ng smart chain. Kasi doon tayo papasok sa BNB. Hindi ko muna makakapture dito sa video na to, pero just to give you an idea paano i-set up. Kung wala pa kayong smart chain, click nyo yung ano, custom RPC. Kasi meron na ako eh. Click nyo custom RPC. And then, punta lang kayo sa Binance Academy how to connect MetaMask to Binance. Okay. Meron naman sa Binance Academy how to connect your MetaMask to Binance. So, mabilisan lang yun. Connecting MetaMask to Binance Smart Chain. And then, scroll down. Pwede nyo basahin kung sino mas maintindihan pa. Pero, may sinuggest na siya rito na this is probably the one you're looking for. Yeah. Dinaretso niya na. And ito yung mga network names. Kapag nag-create naman tayo ng custom URL, yun naman yung hinihingi. So, example, the custom RPC. Pasok mo lang yan. Ito ay kung wala ka pang smart chain. So, lagay mo yung smart chain dito. Copy-paste mo yan. Again, copy-paste mo yung RPC URL, the chain ID, BNB symbol, and all. Tapos i-save mo lang siya. Huwag ako ka ng smart chain. O kasi, I think ko, ako meron na akong smart chain. Yan. Okay? Ito yung mga normal na network niya. Okay? Ito, meron akong mga ayan, ubus na yung mga nandito kasi nag-load na ako. How to add token? Ang best, ang pinakamabilis to add token here is go to your Splinterlands. Okay? So, pinakamaganda ay punta lang sa CoinGecko kasi may shortcut. Okay? And then click yung kamukha ni MetaMask. Hindi ko i-discuss sa video to kung paano mag-create ng MetaMask account. Kasi that's another video or marami naman available sa iyo para makita nyo how to create MetaMask account. Igiwala naman kayo ng wallet, yung password in the seed phrase, keep the seed phrase, keep it private, and yun, meron ka ng MetaMask account. Boom, and then add token. So kung mapapansin ninyo, kanina wala akong token yun, ngayon meron akong SPS token. So paano ako ngayon magkakaroon itong, paano magkakalaman ito, wala na akong BNB? Yun yung dahilan kung bakit tayo naglagay ng Binance, ng laman sa Binance. So US dollars ka, iniload mo yung US dollars. Di ba sabi ko kanina, pwede ka naman dumiretso ng BNB. Ako wala akong BNB ngayon. Okay? So ang gagawin ko, punta ka sa trade. And then punta ka sa, hanapin mo yung USDT. Kasi USDT yung meron ka. Okay? Pwede kang mag-trade-trade pa, pero we are not really into trading. Gusto natin makabili agad ng coin. Bahay na naman eh. Okay? So si BNB yung rate niya, nag-trade ka, punta ka niya sa view na yan, and then meron daw available na 594. Sasagad ko na siguro yan. Agad, all in. So magkaroon ako 1.9 BNB with this rate, change rate na 312. Buy na ako agad. Tignan natin kung mabibili. You. Nabili. Clear-reflect na dapat yan dito. Okay? Refresh natin.
Hindi natin kami bibili. Hintayin natin ito ba? Dito ba? Sana bumili na. So, hintay lang tayo kung bibili na. Nag-reflect na yan dito sa ating available bill. Kasi ito yung buy BNB using your USD. Ito naman yung you sell your BNB. Eh, dito. Wala pa siya naman. Nahihit niya na ba? Tignan natin kung nahihit. Kasi nakasit tayo ng, ano, ng 49. Tagal niyo mag-hit. Yan yung problema sa market. Dapat tingnan ko siya. Sinip niyo na lang siya na malapit na doon sa 3-1-2-3-3. So, masyado kong ano eh. Masyado kong binabaan. Yan. Mabababa na siya. May hit niya na. Sabi, pag bumibili ka, dapat yung murang bibili mo. So, nagsa tayo ng 312.49. Lapit tayo. Pwede natin cancel. Ito nagmamadali tayo. Cancel natin yan. Tapos, hindi natin kung makakabili tayo ng malapit. Bagay na mabili. Kailangan mura. Eh, hindi na payag yung market. Ayun, 312 pa. Ayun, pa pumayag yung market. Nabili na yun. Hindi na pag ganitong presyuhan. Pero mukhang matatagalan, hindi naman ako magte-trade. So, cancel ko na siguro to. Yan, tapos hanap na ulit tayo. Yung pinakamabilis. 312.49, siguro lapitan ko na doon. Ibenta ko na with you. Willing na ako niya sa 313. Point, saan siya din rock? 07, 06. 06, 06. Pwede na ako dyan. Mababa na yun dyan. Traded na. Ayun. Uy. Talagang ayaw pa rin yung lumaban. Yun. So, na-hit niya na. May bumili. Kung alok natin. So, napunta na dito. 1.879. Itong video to is not about trading. Ayaw ko nung concept ng trading. Kaya ngayon, lapit ko lang po yung buying rate. Hindi na ako naghintay or na may mga price settings pa. So, na-convert siya sa 1.879. Okay? Balik na tayo sa ating wallet. Sa wallet mo, ito, punta ka sa Fiat and Spot. Check natin kung nandun na nga, kung nandun pumasok na. Wala nang laman yung USDT natin, so malamang pumasok na yon. So, ito. Yes. And we got a BNB. We got a BNB. So, ang kagandahan nito ay dahil nasa Binance Smart Chain ka na, mura na yung ano, mura na yung gas niyan. So, withdraw lang tayo. Okay? Ang pinakamahalaga ay maset natin na tama yung ating MetaMask address. Yung naman doon ka naman naglagay kanina, pinakamadali niyan is, i-copy mo na lang ito. Lalabas yung copy to clipboard. Okay, copy mo yung address na yan para magkalaman itong SPS. Mamaya makikita mo ang kanila. So, copy mo yon, okay? At automatically, pinifetch niya naman na si Smart Chain. Okay? And then ako, kinalahat ko na yan kasi wala naman ang paglalaanan sa BNB. Okay, kaya ko lang yan. Withdraw ko na. Okay, confirm. And then all of the necessary authentication na nandito. Nalabas yan dito. Okay, email verification code, get code, phone verification code. So, hintayin ko lang, papasok ko lang yung aking mga verification code. Pumasok na yung aking Binance verification na 97420. And a phone verification. Okay. Like that. Ito yun. Tapos punta na ako sa aking email. Email. Fresh na fresh tong video na to. Ihahabol natin sa mga gusto maglagay on the second day. Nasa second day pa lang tayo na mag-develop siya. Okay? Sabi sa email ko, ang ating email ko 3610. Then have a Google verification code. Kanya kalalay mo kay so, okay. 179. Okay. So, nababa naman siguro ng chance na may makakakuha ng lahat ng access mo yan. So, either ibigay mo yung access na yan sa isang tao or talagang nahack ka. Huwag naman sana. Right. So, technically, tina-transfer niya na. So, kayo na, mag-transfer ako ng mga ganyan. Ito, konti-unti lang naman. Okay? So, may mga na-complete na transaction. And now, this is
on the process. So may mga kailangan siyang block confirmations, okay, para pumasok dito. So hintayin natin siya makapasok dito. Yan. By checking. Pinalagay ko sa description kung ano yung mga locations ng mga pang-swap. So first is Binance, the MetaMask, and then checking the price or setting up kung ano pinakamabilis sa isa sa CoinGecko to me. And look at this. Oh my God. For the past 24 hours, matulog lang ako. Nadoble na naman yung pinondo ko. Roughly, I'm about almost times 5 na nung ginagay ko simula. Ng 12 a.m. Pinas. Hindi ako ng konting-konti lang. Hindi po tayo mayaman. Pero binantayan ko po kasi talaga din yung Splinter Labs. Matagal ko na siyang binasa, matagal ko na siyang paper. And nung okay nga ito, yan. So, isa po review. So, may mga cards. Ulitin ko, hindi. Itong video na to is just para makapasok na kayo to create pag-multon na kayo SPS token. I will have another video about the gameplay. Paano siya? And gano'n siya ka-promising. Laro ang pag-uusapan natin sa mga susunod na mga uploads. Okay, ayan yung market, mga bintahan ng mga cards. Ang ganda ng graphics, ang cute, at ito yung mga gustong-gusto din, mga patok na patok sa mga mahilig sa mga turn-based strategy games, mga card games. Okay? Mga card auctions, may mga land sales, hindi yan. Tayo nyo, bibili tayo ng lupa dito sa Splinterland. Pag-iipunan natin yan. Sagad na hanggang brief. Siyempre, ang i-invest mo lang is something na an amount na you can afford to lose. Hindi mo kailangan madaliin. Unti-unti lang. Okay? Tignan natin kung pumasok na. Refresh nga natin. Baka nagkaroon ng bug. Tagal ng confirmation niya. Ito muna tayo. Introduction muna habang nag-transfer. So, may mga token distribution and the tokenomics nito. Yan, makikita nyo naman dyan po ilang percent ang napupunta sa P2E, 30% will be issued over 65 months. 65 months is what? 5 years, almost 5.5 years. So, dun naka-allocate nyo. And there are also some Oracle rewards taken. Natin. Yan, so basa. Ako palagi sa lahat ng investment na ano, lagi binabasa at yan ay ito, gaya nito, matagal din natin pinaghanataan, matagal din sinilip-silip, sinipat-sipat sa Splinter Labs. Is the coin? The SPS of the Splinter Shop. Okay. Para siya ano, yung para sa AXS, Axie Infinity Insurance. Yung SD Governance Token. Sana pumasok na. Tagalan ng confirmation yung sa process. Masok na kaya? BNB? Pasok. Yun, 11 of 15 confirmations na. So medyo matagal yung ano ngayon, pero normal naman yan sa ano sa pagmanggat yung... Ipunipin lang tayo. Sana nga, no, in few days, pag pumasok na sa listing to, ng nananalangin ng lahat. Kahit ako, dahil may investor, so may bias ako. Kaya hindi nga to influence you, but it's more of a, dahil nagtiwala ako sa game, sobrang promising ng game, lalagay ako. Kasi gusto ko maglaro, gusto ko makabili ng murang items. Tanggalin yung konsepto ng cryptocurrency or ano yung sa trading muna. Ang habulin muna natin sa game. Doon muna tayo, focus muna tayo sa goal so natin makapaglaro. Yung laro. Pagkakitaan nyo mo. Okay? Pagkita natin mabili natin ng mura. May mga card rentals and card sales. Exciting. So, lang ito. May mga maraming po siya mga events na pwede niyang sabihin. Okay? So, bakit ganito? Ba ano yung DEC? So, ito yung mga ginagamit. Ito ay another token naman na involved sa ecosystem ng game. Parang, kung ako, kung bibigyan ng analogy, para siyang si SLP na ginagamit mo to pay nagkakasit yun. Sana pumasok na. Ang tagal naman niya. Cash lang ulit.
Kailangan mag-refresh na mag-refresh para makita niyo. Yun, completed na. Okay? At pumasok dun sa address na yon na end na starting at 0xE2 and then ending at 4167. Yun supposedly yung address mo. Okay? Yeah. Boom. And then, ano yun? Dinaanan niya yun. Pero ang address yun ay kamukha siya. 0F37, sorry. And then, meron tayong 1.8796 B. Now, para maging SPS siya, pwede kang internally mag-swap dito. Okay? Available at mainnet. Okay? Pwede yan. Sa itong ano. Pero may mga murang code. May mga murang way to do that. Kasi medyo mataas ang mga gas fee dito tsaka yung mga sleep dito. Wala lang. Medyo mahal. Listed naman to sa pancake swap. So, mas mainam sa pancake swap na tayo. Pancake swap V2. Napin mo lang. Okay? Pancake swap V2. Makikita mo naman yan na pancake. And huwag kayong gagaya, huwag nyo anihin yung mga peking website dun sa baba. Doon pala sa una and then the verified one. It's, check the spelling, pancakeswap.finance. Para nasa tama siya. Okay? Umulitin ko, pancakeswap.finance. Okay, and then itrade na natin siya. First thing to do is co-connect mo sa MetaMask mo. Dahil yung meta, ilalabas naman yan. Ito yung MetaMask ko na ending in AE7. Okay? Dito naman siya. Connect. MetaMask. Connect. Dapat magpareha siya. So, kailangan ma-connect ko na to para yun yung ma-fetch niyang information. So, ending in 0F37, make sure na nag-green to. Make sure na parehas na rin yung pumasok doon. Kasi yun yung makikilagay tayo sa isang coin swap application or platform okay, na the DEX, decentralized exchange, ginagawan natin sa mga klang i-check. Otherwise, mag-error. And go to trade and then exchange. And then, dahil ako, gusto kong isagad sa BNB, no. Siguro mag-ano lang muna ako, magbigay ako sa 1.4. Okay? Set the currency, hanapin lang natin sa SPS. Yun, splinter chart. So, wala siyang laman sa ngayon. Sufficient liquidity, release trade. Yeah. 1.4. Yan, sorry. Nagbagal lang pala siya. So, tick-tick lang until lumba siya. Nagkaroon ng... So, katumbas niya yung 477. So, swap ko na to. Swap ko na to. Boom. Right? 1.4. Kung nagkatumbas siya 477. Mas konti yung mga slippage yung price impact niya. Konti lang din yung gas fee. Kaya mas mainam. In-update niya. So, wala naman nagbago masyado. Okay? And then, may konti kang babayaran gas fee. And then, this is it. Yun. So, pwede mo, kanina, dahil dinagdagdaman na natin kanina si SPS using the MetaMask, using the CoinGecko. Okay lang din yun. Pwede diretso dito sa pancake swap kayo mag-add ng token. Wala rin problema. Okay? Close. Ayan. Tignan natin kung nagkaroon na tayo ng laman. Pending pa siya. So, di ba nababukas yung load mo? Tignan natin kung pumasok. So, habang naghihintay tayo, sa Splinterlands, magagamit dito yung mga coins natin. Yan, coins na mga nag-farm. So, ngayon, magagamit. Hindi ko yung makakapso sa video. Tapos, sa pamimili, kailangan mo ng SPS. At yan ba yung mga pamimili natin dito? Skin. Dito ko magkano yung mga mabibili na. Shards. Mahal, no? Dito, mga pamilya siya. Sana pumasok na. Ayun. Okay, na bawas na tayo. And then, this is the activity. Successful yung swap via pancake swap. And then, this is the asset. Pumasok na siya. May 484 na tayo na SPS. And that's it. Meron ka ng pondo sa loob. At yung binuhunan mo, kung 484 SPS, check natin kung magkano ang inabot.
So, 22,000 roughly yung binuhunan natin ngayong araw. At tumataas pa naman yan, sana na tumaas siya, na tumaas until maging fully hype na yung game or marami na tumatakbo. Okay? So, ang gagawa ko, unti-unti lang, may konting pondo, load lang ako ng load. So, kinakalimutan ko na muna itong presyuhan niya. Huwag muna sintignan, huwag tayo masyado ma-hype yung kumakyat. Dahil ang goal mo naman is maglaro. So, kung magkano yung presyo ng laro, bili ka based on sa kaya mong ilabas. And yun, sulit lang tayo sa susunod na video at about gameplay naman yan. I-explain natin kung paano maglaro nun. And yun, walang intro-intro, walang mga ending-ending, walang music, wala lahat. Ito nila. Go! Go!